So what's up everybody? It's Landa. Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, as in first time mo pa lang dito at napadpad ka lang dito at ito pa lang yung video na napapanood mo, alam mo na yung gagawin mo, sister, subscribe mo na yan at i-click mo na rin yung bell button para ma-notify ka pag may bago na naman akong i-upload na videos. So, bago tayo mag-proceed sa ating panibagong video, subscribe mo muna, bilis, click mo na, tapos yung bell button, diba? Madali lang. So, napaka-hyper natin ngayon, no? Dahil alas 10 na ng gabi, kung kailan, anong oras na, kung kailan gabi na, nag-film pa ako at sobrang energetic ang ate mo, girl. Dapat pala gantong oras ako nag-vlog or nag-film, no? Para to the highest level ang energy ni ate mo, girl. So, ayun, may panibagong video na naman nga tayo at nababasa nyo sa ating title kung anong video na gagawin natin. Diba, nakaayos tayo ngayon. So, it means hindi tayo mag-makeup tutorial, di tayo mag-mock up. Ang gagawin natin ngayon ay magpa-product review na naman po tayo. Alam kong siguro nananawa na kayo dyan sa product review, diba? Kasi may nagpadala na namang brand. So, kung interested ka sa ating panibagong video, just keep on watching. So, ang brand na nagpadala sa atin ngayon ay ang Glow Like Gold. At ito ang mga products na meron sila. Ayan, diba? Ang cute ng lalagyan niya. Parang Merry Christmas. Siyempre, bare months na, kaya siguro ganito yung lalagyan niya. So, gagawan ko siya ng review dito, syempre, sa aking YouTube channel at isuswatch ko lang siya sa aking kamay. Then, yung swatch niya sa aking lips ay doon na sa IGTV ko. So, i-follow nyo ako sa aking mga social media accounts para updated kayo sa aking life. Wow, taray, life! So, i-follow nyo ako sa Instagram account ko para makita nyo rin yung IGTV ko para dito. Kung anong itsura niya sa aking lips, 'di ba? So, buksan na natin 'to para makita na natin kung ano-ano ang mga nandito sa loob. Kahit halata naman talaga kung ano sila, no? Bobohan ka, girl. So, meron tayong tatlong powdery matte. Ayan. Tapos, ito yung pinakabago nila. Pinakabago at sobrang cute. Na kasing size ko, no, mga sister, kasing size ko siya. Ito yung Unicorn Collection Premium Gel Tint nila ng Glow Like Gold. Ayan, tatlo. Pero ang alam ko, 5 ang shades na meron sila. So, ilalagay ko na lang dyan yung picture kung anong mga shades pa ang meron. Then, ang akin kasi nandito ay 3 lang. Itong Sassy, Bubbles, and Sparkle. Ang cute din ng kapangalan ng shade nila, diba? Ang bongga. So, mag-start muna tayo dito sa kanilang mga packaging. Unahin muna natin itong 3 na premium gel-based cheek and lip tint. So, yun nga, pwede din siya sa cheek. Hindi ko nga lang siya matatry sa aking cheek dahil naka-blush on ng lola nyo. So, ang itsura ng sticker nila ay ganito. Ayan. Huwag niyong papansinin yung kuko ko dahil bakbak na yan. Ayan. Sobrang cute, diba? Ang cute na ng size nila. Ang cute pa ng sticker nila. Ang nakalagay sa sticker nila ay yung pangalan ng shade. Then, Unicorn Collection by Glow Like Gold. And, nakalagay din yung ingredients nila dito sa gilid. Ayan. Kung gusto niyo makita, mag-avail na lang kayo. Kasi mahirapan kayo makita sa camera dahil sobrang cute niya nga. At 5 ml lang siya. Alam ko nasa 65 pesos siya, kaya mag-avail na kayo sa Glow Like Gold kung gusto nyo yung gantong mga tint dahil sobrang travel friendly niya. Sobrang liit niya, kasi sa mga wallet, 'di ba? Wallet lang okay na. Yung mga hindi mahihilig magbag dyan pag lumalabas. So, ang cute din ng kanyang sticker dahil may shimmer siya. So, i-try na natin siya sa ating kamay kung gaano kaganda ang kanyang mga shades. Kung makikita nyo, ayan, gamit na siya. May tint na siya dahil nag-photoshoot ako para ma-send ko sa brand habang ginamit ko siya. Then, ang napansin ko sa roller niya, kasi yung ibang lip tint, plastic yung roller niya. Ito, hindi ko alam kung plastic siya, pero kasi color white siya. Ayan o, parang kung makikita nyo sa tint na yan. Ayan, color white siya. Hindi siya katulad ng ibang tint na transparent lang yung roller niya. And sa amoy naman, sobrang bango niya din. Bubblegum scent din siya. Ayan, sobrang bango sa lips.
neto. At titignan natin ang ganda ng kanyang shade. Ayan, ito yung shade na Bubbles. Ayan, ganyan ang kanyang shade palaban, di ba? Palaban na dark red na may violet. Di ba? Ang bongga. Then, next natin ang sparkle na shade. Ayan, ganyan yung itsura niya. So, parang color brown siguro to. Oo nga, color brown nga siya. Dark na brown. And ang napansin ko, puro dark shade ang mga lip tint nila. So, ito, itry natin yung pangatlo, yung last nila na si Bubbles. Ayan, ganyan naman siya. Parang color violet siya. Try natin dito. Ay, bobo, na-try ko na to. So, ayun, na-try ko na pala yung Bubbles na shade. Ito na nga siya. Tapos, biglang nakalimutan ko na sinwatch ko na nga siya dito sa kamay ko, diba? Ito dapat ang swatch natin, si Sassy. So, sorry na. Pasensya na. Ito, deadmine nyo na lang yan. Si Bubbles din yan. Ito yung pangatlong shade nila. Itong Sassy na color. Na shade, I mean. Diba? Anong oras na kasi ako nag-film? So, ayan, si Sassy na shade. Diba? Sobrang nalutang na ako, no? So, ayun yung shade ng tatlo. Pinakita ko sa inyo. Ayan sila. Si Bubbles, si Sparkle, and si Sassy. Ito, deadmine nyo to kasi si Bubbles yan. Ang akala ko hindi ko pa siya nasa-swatch sa aking kamay. So, ipapakita ko sa inyo yung unang pinadala nila sa akin. Dahil itong mga pinadala nila sa akin ngayon, second PR ko na to sa kanila. So, yung unang pinadala nila sa akin ay etong tatlong lip tint. Ayan, malalaki sila. Kung makikita yung glow like gold. Ayan. Tapos, magkakaiba rin yung pangalan ng shade nila. Hindi siya kaparehas dito sa tatlo. Ipapakita ko tong tatlo na to kasi etong tatlo na to, hindi nyo na siya ma-avail sa glow like gold dahil pull out na nga daw. Pero gusto ko pa rin siya gawa ng review. So, itry natin siya iswatch sa ating kamay para makita nyo din yung mga shade netong tatlo. So, tatlo lang talaga yung shade ng lip tint nila. Unlike sa Unicorn Collection nila, meron silang 5 shades. So, itry natin tong Baby Girl. So, feeling ko magkakaparehas lang sila ng color dito. Dito ko na lang siya ilalagay. Ayan, parang halos magkaparehas sila ni Bubbles. Hindi sila naglalayo ni Bubbles. And, itry natin tong Iconic Energy. Ayan. Ito naman, parang kay Sassy na color. So, ang last naman natin is itong Attitude. Ayan, si Attitude color. Parang kasing color niya si Sassy. Mas ka-color niya yung Sassy. So, ulitin ko, hindi na po ito available sa Glow Like Gold. Pinull out na nila ito. At ito yung pinalit nila. Itong Unicorn Collection Premium Gel Base Cheek and Lip Tint nila. So, pinakita ko lang yung mga shade na meron. So, ang masasabi ko sa kanilang Unicorn Collection Premium Gel Base Lip Tint ay sobrang bango nga. Kanina, diba, inamoy ko. Mabango siya and yung formula niya, madali siyang ilagay sa lips. Hindi ka mahihirapang ilagay sa lips. Hindi katulad ng ibang roller na sobrang talagang kahit diin-diinan mo na sis, ang tagal niyang lumabas. Diba, ang tagal lumabas ng tint. And napaka-pigmented niya. Talagang sasama siya sa lips mo at hindi siya sasama sa mga ipin mo. So, next na natin ang kanilang powdery matte tint. Etong tatlo. Ayan, kung nakikita nyo, diba? Itong powdery matte tint nila. As in, tatlong shade lang talaga ang meron sa kanilang powdery matte tint. At ito, yung Dreams, Forever Thing, and Untouchable. So, sa packaging nila, sobrang simple lang naman. And ito talaga yung pinaka-color ng sticker nila. Kumbaga sa brand nila, ganon. Glow Like Gold. Ang makikita mo sa sticker ng powdery matte tint nila is yung name ng brand, then powder matte, tapos dito nakalagay yung shade nila. Ayan, Dreams, and may social media account sila. Kaya i-like and follow nyo yung page nila, pati yung Instagram account nila. So, wala siyang nakalagay na ingredients. Yun lang at yun lang yung
nakalagay, yung sinabi ko sa inyo. So, itry na natin siya iswatch sa aking kamay. Unahin na natin tong si Untouchable, which is, ayan, ang suot ko ngayon. Ayan. Sa aking lips, nilagay ko siya. Siya yung shade na napili ko para ilagay ko ngayon sa aking lips. So, pag sinwatch siya sa aking kamay, yan, ganyan siya, beige. May pagka-orange siya. And next naman natin ay si Dreams. Itong si Dreams naman. Yung color ng Dreams para siyang chocolate. Ayan no, di ba palaban na brown? Para siyang chocolate. Ang sarap niya kainin. Ayan si Dreams. And yung last na shade nila ay itong Forever Teen. Ayan si Forever Teen. At ang masasabi ko sa kanilang powdery matte tint, sobrang ganda lahat ng shade kasi sobrang wearable lahat at favorite ko lahat ng shade na meron sila dahil sobrang bagay nila sa lips ko, sobrang bagay nila sa looks na ginagawa ko sa aura ko, ganon. Kaya sobrang gustong-gusto ko itong tatlong powdery matte tint nila. And pagdating naman sa formula ng kanilang powdery matte tint, mabilis siya matuyo in fairness. Ayan. Kakalagay ko lang siya, lalo na nitong Forever Teen, tuyo na agad siya. At tignan nyo yung lips ko, diba? Si Untouchable, siya yung nandiyan sa aking lips. Sobrang ganda niya, sobrang lapat niya. Hindi mo siya makikitaan ng crack-crack. So, ayan, nag-retouch tayo ngayon. Pinatungan natin ulit siya at ganyan pa rin siya sis, malapat pa din siya sa lips. Hindi siya katulad ng ibang powdery matte tint. Pag naglagay ka ulit sa lips mo, magka-crack-crack na siya, magugulo na siya. Ganun, parang ang pangit niya na tignan sa lips. Kaya sobrang ganda niya at blendable din siya sa lips in fairness. Sa loob niya, watery siya. Pero pag nilagay mo na siya sa lips, hindi mo na kailangan mag-antay ng 5 minutes bago pa matuyo. Natutuyo agad siya at hindi siya sumasama sa ipin at hindi mo siya natitikman. Yun yung mahalaga eh. Hindi mo siya natitikman kasi yung ibang powdery matte tint talagang natitikman mo sis kung anong lasa nila dahil makalat nga siya at sobrang watery. So, yun lang naman ang masasabi ko sa kanilang powdery matte tint. All in all, sobrang ganda dahil ang gaganda nga ng shades na meron sila. Lahat ng shades na meron sila ay magagamit ko. So, ayun lang yung masasabi ko sa mga products ng Glow Like Gold sa mga lip product nila. Etong sa Unicorn lip tint nila ay 9/10 and etong sa powdery matte tint nila ay 10/10 dahil sobrang nagustuhan ko nga lahat-lahat, pati yung formula, pati yung pagkalapat niya sa lips, and yung mga shades nila. So, kung gusto nyo mag-avail ng ganitong mga unicorn collection na sobrang cute and itong powdery matte tint nila na sobrang gaganda ng mga shades, i-visit nyo lang yung Glow Like Gold na page or Instagram account nila and pwede kayong mag-avail sa kanila. I-message nyo lang sila. Or kung friend nyo ako sa Facebook or nakafollow kayo sa akin sa Instagram, pwede nyo rin akong i-message, i-direct nyo na siya sa akin at ako mismo yung magme-message sa CEO para makapag-avail kayo netong mga to. So, yun lang ang ating panibagong video ngayon. So, sana nagustuhan mo tong ating panibagong video at huwag mo na rin kalimutang i-like ito at i-share mo na rin sa mga friends mo. So, hanggang dito na lang ang ating panibagong video. See you on my next one. Bye-bye!